Alright, good afternoon guys. So last minute, nasarahan na tayo na shop. 5:30 tayo dumating. Meron tayo ngayong brand new Suzuki Raider 150 Fi. Mga par zero yan. Lord, thank you. Congrats, Neng. Thank you. May motor ka nang mahihiram sa akin. Para akong bumalik sa big bike. Saan tayo magagas? Doon sa Petron. So pag ganito yung bago yung motor mo, marami pa i-break in dito. Hindi lang yung makina, yung gulong, kasi may wax pa yan, yung caliper. Siyempre gagamain mo muna lahat. Ning 000, ang sarap sa feeling, oh. Kita mo? Oo, kita ko. Para akong kinikilig, natutuwa ako dahil may bago tayong motor. At the same time, blessing natin ito, mga par. Ano masasabi mo sa motor natin? Ako? Oo. Oh, one na. May one na. Siyempre. One na. Bakit, uy? Kanina 0. Luma na siya. Hoy! Pipip nga tayo. Uy, bago pipip. I believe na parang high gearing to kasi abot hanggang 13,000 RPM ng red line. Ang gaan dalhin, Ning. Parang bike lang. Parang bike? Oo. Slim na slim. Di ba? Apo. Bagay na bagay sa'yo to. Tamat. Yan na, problema na maghanap ng ano. Ayun, madaling hanapin ng neutral kumpara sa big bike. Oo? Oo. Madaling hanapin. Yun na. Alam mo na yan. Oo. Tinuruan na kita, gas muna tayo dito. Try natin. Saan na? Oo, 0001. Ha? Pogi na ito. Ako gagamit na ito. Pati yung Aerox, wala kang motor, bilhan na lang kita ulit. First gas. Baba ka, nandyan yung gasan. Baba ka muna. Lang. Galit na siya. Ng helmet, hindi maalog. Ayun sila. Kita mo na. Oo. Why are you so fast? Why? So fast. Motorcycle. This is our motorcycle. So fast motorcycle. Dito din na. Familiar car? Yes. Overtaking. Kapit. Kain muna tayo. May manlilibre. Dito na lang, sir. Okay na dyan. Baba ka, Ning. Opo, thank you po. Thank you po. Ito pala dapat.